Binabati ko kayo sa inyong pagdalo dito sa ating talakayan tungkol sa Bonifacio, Unang Pangulo, isang presentasyon ng mga dokumento. Ako po si Dr. Fernie Santiago Jr., ang tagapagpadaloy ng programa. Hindi na po ako magpapaligoy-ligoy dahil medyo limitado ang ating oras. Kaya pinapakiusapan ko lang po ang lahat na tumayo para sa panalangin na pangungunahan ni Miss Ana Jacqueline Rene Escalante, BSc English student. Nanatili lang po nakatayo para sa mga isang taon. Sa ngala ng Ama, Anak, siya. O may kapal, kami po ay lubos na nagpapasalamat sa araw na ito na kami po ay nagkaisa upang buhayin ang aming diwang nasyonalismo at pagka-Pilipino. Maraming salamat po sa mga biyayang inyong pinagkaloob sa aming pamantasan at sa aming bayan. Ngayon, kami po ay dumudulog sa inyong kabutihan na sana'y inyong dinggin ang aming mga panalangin. Pagbuklurin po kami ng inyong pagmamahal nang sa gayoy kami magmahalan, magkakatawaran at magkaunawaan. Patuloy po sana namin mahalin, ipagtanggol at ipagmalaki ang sarili naming kulturang Pilipino para sa tunay at ganap na kapayapaan, kalayaan at pagbabago. Sa Ama, Anak, Espiritu Santo. Our Lazarian prayer. I will continue, my God, to do all my actions for the love of you. Saint John Baptist de la Salle, pray for us. Take Jesus in our hearts forever. Sa pambukan ng Katipunan, ang tagapangulo ng Department of Kasaysayan ng Salle University, Dr. Rene Escalante. Magandang hapon po sa ating lahat. Sa ngalan po ng Pamantasan de la Salle, nais ko pong batiin at pasalamatan ang ating panahongin tagapagsalita sa hapong ito. Walang iba po ay si Dr. Milagros Guerrero. Salamat po ma sa pagdating at pagpaunlak sa aming imbitasyon. Nais ko rin po pasalamatan ang ilang pang panahon ngayon, si Ginoong Ramon Villegas at si Atty. Ramon Bunye, siya po ay nandun sa aking kaliwa. Diba? Nais ko rin pong banggitin na sa okasyong ito ay matagumpay na pinangunahan ni Professor Xiao Chua at ng History Student Organization ang Sociedad de Historia at kasama ilang guro ng Departamento ng Kasaysayan. Ang panukalang kilalanin si Andres Bonifacio bilang unang Pangulo ay hindi na po bagong usapin para sa akin. Una ko po itong narinig noong dekada 90 nung ako ay isang doctoral student pa lamang sa UP Diliman. Tinalakay po ito ni na Dr. Guerrero, ni na Ramon Villegas at Manny Encarnacion sa isang artikulo na nilathala sa Sulyap Kultura, isang publikasyon na pinangasiwaan ng NCCA. Naging mainit itong usaping ito habang ang buong bansa ay naghahanda sa ingranding pagdiriwang ng sentenaryo ng Rebolusyong Pilipino. Sa hindi ko po malamang kadahilanan, unti-unting nasapawan ng ibang isyu ang usaping ito ng mga sumunod na dekada.
Subalit nung ipagdiwang ng bansa, 170 anibersaryo ng kapanganakan ni Andres Bonifacio noong 2013, muli po itong nabuhay. Naging laman ito ng mga pahayagan at pinag-usap-usapan sa social media. At noong nakaraang taon, na ang issue ito ay buhayin uli sa isang pelikula na pinangunahan ni Robin Padilla. Hindi man ito tumabo ng pera sa takilya, pero nakakuha ito ng maraming awards sa Manila Film Festival. Kumalat din po ang isang open letter na nilagdaan ng maraming kilalang personalidad na humihiling sa mga kinauukulan at kilalanin si Bonifacio bilang unang Pangulo ng ating bansa. Noong nakaraang Disyembre, bago kami nag-Christmas break, nagpulong po ang kaguruan ng Departamento ng Kasaysayan upang pag-usapan ang aming mga aktibidades para sa susunod na termo. Nagkasundo po kami na magkaroon ng isang lektura tungkol sa isang pambansang issue na may historical na dimensyon. Dalawa po ang paksa na aming pinagpilian. Isa po dito ay ang issue ng Bangsa Moro. Hindi pa po nangyayari ang Mamasapano Massacre noon. At ang isa pang issue na kinonsidera namin ay ang usapin tungkol sa pagiging unang Pangulo ni Bonifacio. Noong magbalikan kami nitong Enero, nagdesisyon po kami na ikalawang issue ang aming tatalakayin. Bilang pagbabalik tanaw, siguro kung natala kami ng konti at naganap ang January 25, marahil ang Bansa Moro ang issue tinatalakay natin ngayon. Sa hapong ito, meron po tayong dalawang tagapagsalita na maglalakad ng mga argumento at ebidensya na magpapakita na may basihang historikal ang panukala na kilalanin si Andres Bonifacio bilang unang Pangulo ng Pilipinas. Pangungunahan po ito ni Professor Xiao Chua at sususugan po ito ni Dr. Milagros Guerrero. Kung meron po tayong sapat na panahon, magbibigay lang po tayo sa ilang panauwi na nais magbahagi ng kanilang reaksyon sa mga puntong ilalakad ng ating mga tagapagsalita. Alalahanin po natin ang aktibidad na ito ay isang akademikong diskurso kung saan malaya ang bawat isa na maghayag ng kanilang opinyon at saloobin. Pakiusap po lamang sa atin na sa ating palitan ng puro-puro, atin pong respetuhin ang pananaw ng bawat isa, lalong-lalo na yung mga tao salungat ang paniwala sa atin. Hindi man tayo magkasundo-sundo sa usaping ito, ang mahalaga ay nabigyan natin ng pagkakataon ng bawat isa na mailahad ang kanilang pananaw sa issue nito. Mapapansin natin na ang okasyong ito ay sinasaksihan ng maraming mag-aaral. Hangad ko na makita nila ang pinagmulan ng diskurso nito at ang kasalukuyang estado nito. Isang malaking ambag sa kasaysayan kung ipagpapatuloy ng mga estudyanteng nandito ngayon ang pagtalakay sa usaping ito para mas lalo nilang maintindihan ang masalimuot na usaping ito sa kasaysayan ng Pilipinas. Dito ko na po tatapusin na aming pambuga na pananalita. Muli, magandang hapon po sa ating lahat. Salamat, Dr. Escalante. Ang ating unang tagapagsalita ay isang retiradong profesor ng kasaysayan ng Universidad sa Pilipinas, dating tagapangulo ng Departamento ng Kasaysayan, Pangulo ng Philippine Historical Association na natanggap ang kanyang doktorado mula sa University of Sociedad. So without much further ado, Dr. Milagros Guerrero. Una po itag natin, isa sa pinaka-respetadong historiador sa Pilipinas. Magandang hapon po sa lahat. Hindi kami nagpapangin sa aking pagdating sapagkat bumper ang traffic sa halos lahat ng mga kalye tungkol sa darasan. At yung kalye ng Agno na isang maliit na kalye, hindi na nakilala, matagal na laki ng mga bisali.
paksa natin sa hapon ito ay si Andres Bonifacio bilang unang nagtayo ng himagsikang Pilipino at unang Pangulo ng Pilipinas. Noong kalagitnaan ng dekada siyam na po, ay tatlong mga historiador ang sinikap na sagutin ang mga tanong sa kung sino nga ba si Andres Bonifacio. Siya ba ay nakapangulo lamang ng Katipunan o nang siniklab ang himagsikan noong 24 ng Agosto 1826 ay naging Pangulo, unang Pangulo ng isang pambansang pamahalaan sa Pilipinas. Kami, sabihin, si Manuel Encarnacion, Ramon Villegas, at ito, ako taga-Academia, ay tila parang naglalaro lamang. Nakita namin sa mga dokumento na hindi lang siya Supremo ng Katipunan, siya ay unang Pangulo at ang kanyang pinanguluhan ay ang unang pambansang pamahalaan ng Pilipinas. Nakakatuwa na ang pagkatuklas na ito ay nangyari noong kalagitnaan ng dekada siyam na po. Samantalang yung himagsikan ay nangyari noong mga huling taon ng dekada siyam na po ng nakaraang siglo. Ang tatalakayin ko dito ay hindi yung pagkasunod-sunod ng kasaysayan sapagkat alam na ninyo ito, kundi ang kasaysayan ng pagsusulat ng kasaysayan. Dalawang henerasyon marahil ang naghihiwalay sa akin at kay Professor Xiao Chua. Ang nakababatang henerasyon ay maalam at mahilig sa teknolohiya. Samantalang kami ni Ramon at Manny noong mga panahon yon ay hindi kami tumitingin sa computer at kung ano-ano pang applications na maaaring gamitin sa pag-aaral ng kasaysayan. Ngunit, isang bagay ang umiiya sa amin. Yun ang sabi ni Gregoria de Jesus, lakambinin ng Katipunan at may bahay ni Andres Bonifacio na matapos sa kasaysayan sapagkat walang natatago dito, sapagkat malawat madali, mabubunyag, masisiwalat, matatampat, mabuhukay, mabubuyang-yang, mapanguman ito, mabaho, mabuliman, o masama. Mahigit isang siglo naghiwalay sa atin sa mga pangyayari ng 1866. Ngunit may isang pangyayari sa ating politika na maaring makapagpahiwatig sa atin kung gaano kahirap manaliksik at sumulat ng kasaysayan. Sa bagay, ano ba naman ang pakialam natin? Nababasa lang natin ito sa dyaryo, naririnig sa radyo, natatambad sa telebisyon. Ito ang Mama Sapano tragedy. Okay? Halimbawa, tayo ay mga mag-aaral ng kasaysayan isang siglo mula ngayon. 2115. So far, 8 script na ang meron tungkol sa misencounter daw o carnage daw o massacre daw na nangyari sa Mama Sapano sa gitnang Mindanao.
Una ay ang talumpati ni Presidente Aquino na nangako siya na titingnan niya kung ano talaga ang nangyari. Pangalawa, nang tinanggap ni Presidente Aquino ang pagtititiw ng Chief of Police na si Purisima. Pangatlo, nang makipagpulong si Presidente Aquino sa mga pamunuan ng House of Representatives kung saan ay tinanggap niya na ang Mama Pasano ay isang lihim na misyon o prepared mission. Pang-apat, na nagsalita ang mga senador at mga congressmen na ang presidente ay hindi maaaring akusahan sa anumang kriminalidad. Panglima, nangako ang ombudsman na riripisahin niya ang kriminalidad na maaaring nagawa ni Purisima at ang kanyang totoong pagkasangkot sa Mama Pasano. Pagkatapos noon ay lumabas ang resulta ng Board of Inquiry ng PNP. Pagkatapos ay lumabas naman, hindi pa natin nababasa, executive summary ng investigasyon ng isang komite, isang lupon sa Senado. Halimbawa, 100 years from now, ang daming nating itatanong na maaaring hindi masagot ng mga dokumento. 100 taon mula ngayon, patay na ang mga kasangkot sa trahedya ng Mama Pasano. So, ibig sabihin niya, ang anumang pag-aaral sa kasaysayan na naghiwalay sa historiador at sa pangyayari ng mahigit na 10 taon ay nangangailangan ng mga kasagutan sa mga tanong na bunga ng lubog ng historiador sa kanyang mga binabasa. Ganon din ang nangyari sa amin ng aming sinusulat ang artikulong, dalawang maliiksing artikulo na lumabas sa journal ng National Commission for Culture and Arts na ang pamagat ay kultura. Alam na natin, hindi ko na kayo bibigyan ng mahabang introduksyon tungkol sa Katipunan. Ang inyong mga guro sa kasaysayan ay totoo namang magagaling, kilala ko sila. Merong isang miyembro ng peace negotiation panel na nagsabi na kailangan mabigyan ng maraming salapi ang bangsang Moron sapagkat sila ay hinapi ng panahon ng mga Kastila. Teka muna, hindi ba lahat ng Pilipino hinapi ng panahon ng Kastila? Dapat bigyan din tayo ng 70 billion pesos. Diba? Nung sinasaliksik namin ang paksa, ang mga dokumentong napasa kamay namin ay iilan lamang. Ngunit mga dokumentong sapat na upang kami ay makumbinsi na si Bonifacio ay Pangulo ng bansa at ang Katipunan ay nagkaroon ng isang malalim at malawak na transformasyon bilang isang pambansang pamahalaan. Una, si Bonifacio ay hindi makakapili na iwasan ang Katipunan at pabayaan itong isa lamang organisasyong naghimagsik. Kinailangang mabago ang personalidad ng Katipunan at ito ay maging isang pamahalaan. Dati sekreto, dati may sariling mga batas, estrukturang burokratiko at pamunuang inihahalal. Nang sumiklab ang himagsikan,
ang Katipunan ay naging isang pamahalaan. Ang pagtakda ng batas militar sa 8 lalawigang nakapalibot sa Maynila ay pagkilala ni Governor Blanco na may sistematikong pag-aalsa na inigayahan ng isang pamahalaan at di lamang ng isang lihim na organisasyon. Namnalin natin ang kahulugan ng salitang ka sa gitna ng bandila ng Katipunan, sabi ni Bonifacio. Mula sa kataas-taasang pamunuan ng Katipunan hanggang sa kababaan ay nagkakaisang gumagalang sa pagkakapatiran at pagkakapantay-pantay, namuhunan ng dugo at buhay laban sa hari upang makapagtatag ng sarili at malayang pamahalaan na sa makatwid ay mamahala ang bayan sa bayan. Okay? Bayan ang kahulugan ay people, mga mamamayan, at bayan na nangangahulugang pamahalaan. Makikita ninyo sa screen, sa pagkaka-eksperto natin sa technology IC Professor Xiao. Okay. Yung mga naunang historiador, hindi nila pinansin ang totoong kahulugan ng bayan. Maaaring nating maipaliwanag ito na tayo ay pinagkakapuri natin na tayo Inglesero. Diba? Kaya minsan, nawawala yung lapit natin at kapit natin sa ating wika. Okay? Ayon naman kay Jacinto Lumbreras, na isang kinikilalang pinuno ng Katipunan. At dito, nung aming sinulat, yung artikulo, kami mismo nagkamali. Okay? Sabi ni Lumbreras, ang kapuluan ay pinamamahalaan na ng Katipunan na siyang nagbukas ng paghimagsik. In our own Cultura article, we translated, the archipelago is governed by the KKK, which initiated the revolution. We forgot the very important particle, na, which should have been translated as already. Okay? Ang kapuluan ay pinamamahalaan na. Yung particle na yun, importante, already. Okay. Noong 2013, sa isang international conference na inilunsad bilang pag-alala at paggunita sa ika-150th na kapanganakan ni Bonifacio, sa aking pagbasa ng papel tungkol sa mga batis ng Katipunan, ako ay pinuna na gumagamit ng mga banyakang mga batis. Kailangan daw, sabi ng isang profesor na kasama ko pa naman sa departamento, dapat ay gamitin yaong dito lamang sa Pilipinas sinulat o ginawa. Ngayon, isa sa aming ginamit na batis ay isang artikulo na nalathala sa La Ilustración Española y Americana na may artikulo na may pamagat na La Guerra en Pilipinas. Na may kasamang larawan. Larawan, hindi ginuhit, hindi photograph ng mga selyo ng Katipunan. Isa dito ay grabado, ibig sabihin engraving, na may titik na Republika ng Katipunan. Bakit ito mahalaga bilang isang patunay na may pamahalaang gumagalaw bago pa inilunsad ni Aguinaldo ang kanyang kudeta at pagpapatay kay Bonifacio? Una, ang artikulo ay inilimbag sa Madrid at ang journal o magazine ay kumukuha ng mga impormasyon mula sa Ministerio de Ultramar, Overseas Ministry, at ginamit na ang mga nasamsam na selyo upang patunayan na mayroong ang look at the title of the article. Gera. Hindi nga sinabing rebellion. Gera. Okay? Sapagkat ang mga Espanyol sanay sa gera o tigmang bayan. Nasa Pilipinas nangyayari noon. Idagdag pa na kapanipaniwala ang artikulo sapagkat ang sumulat na Espanyol ay hindi kilala si Bonifacio at lalong hindi ito kakampi. No? Wala siyang agenda, kundi ang magsabi ng impormasyong
nakalap niya. Samantala, si John R.M. Taylor, historiador militar at naging tagapangalaga ng Philippine Insurgent Records, mahigit na 2 toneladang mga dokumentong revolusyonaryo o 643 rolyong microfilm ay nagsabi na si Bonifacio ang nagtatag ng unang pambansang pamahalaan, the first Filipino national government. Nang makita ang mga dokumento ng Katipunan, walang pag-aalinlangang isinulat niya ang kanyang interpretasyon. The Katipunan came out of the cover of secret design, threw off the cloak of any other purpose, and stood openly for the independence of the Philippines. Bonifacio turned the Supreme Council of the Katipunan into the insurgent government of the Philippines. Eh, sino ba si John Taylor? Si John Taylor ang binigyan ng assignment ni William Howard Taft na pangalagaan ang mahigit na 2 toneladang dokumento tungkol sa Pilipinas mula 1890s hanggang 1903. Sumulat siya ng 5 tomong aklat. Isa ako sa mga natatapos pa lang ng history sa UP na binigyan ng assignment ni Renato Constantino na paghambingin ang galley proof at saka ang finished proof para ma-publish ang Philippine Insurgent 5-volume Philippine Insurgent History. Pero bakit sinensor yun? Bakit hindi na-publish? At na-publish lang very much later on ng Lopez Memorial Museum. Sapagkat nakita ni William Howard Taft at ng Philippine Commission na maaaring mailagay sa panganib o sa peligro ang nabubuong kooperasyon ng mga nakapangyayaring uri sa Pilipinas at ng mga Amerikano. Sapagkat sinasabi ni John Taylor na ang mismong naglagay sa panganib sa himagsikan ng Pilipinas ay ang mismong nakapangyayari uri ng Pilipinas. Okay? At doon isinuwalat niya na hindi naman niya isinuwalat na interpretasyon, kundi paglalat lamang ng isang interview sa pagitan ng isang reporter ng diaryong El Imparcial. Pumunta kayo sa Madrid, hanapin niyo yung El Imparcial, kikita niyo doon, na inamin ni Emilio Aguinaldo na siya ang nagpapatay kay Andres Bonifacio. Sa makatwid, katulad ng reporter para sa La Ilustración Española y Americana, si John Taylor ay walang agenda na magsabi ng kasinungalingan, kundi ihabag lamang o itambat sa akin ang kanyang nakitang mga dokumentong nagbibigay ng impormasyon na walang pasubali na si Andres Bonifacio ay naging Pangulo ng Pilipinas. Ngayon, pagbabasahin naman natin ang memoir ni Santiago Alvarez, anak ni Mariano Alvarez. Walang pasubaling sinasabing ang itinatag ni, at ito ay mabibili ninyo sa National Bookstore, sinasabi na si Andres Bonifacio ang unang Pangulo ng Pilipinas. Ang tanong natin, paano nangyari ito? Ang maraming mga sanggunian ng Katipunan sa mga unang buwan ng pagkatapos na sumiklab ang himagsikan ay nagkaisa nang wala man lang tinatawag na konferensya, na wala man lang karanasan. Okay? Nagkaisa na isulong ang isang pamahalaan sapagkat hindi makawagi sa anumang maliit na hakbang ang himagsikan kung walang
Hello. Chair. Hindi susulong ang malawakang pag-aalsa sa ibang mga dokumento. Hindi naman tinatawag na himaksikan, kundi away, conflict. Kung walang malalim at malawak na direksyon na nagmumula sa isang lihim na organisasyon na ngayon ay naging isang pamahalaan na. Okay. Fast forward tayo sa Tejeros. Sa Tejeros ay makikitang nagpasya ang pamunuan pagkasanib na halos ng magdiwang at magdalo na magkaroon ng isang halalan upang mapalitan ang lihim na organisasyon ng Katipunan. Bakit kailangan ng halalan? Kung walang pagkilala na ang papalitan ay isang pamahalaan. May librong lalabas marahil sa Abril o sa Mayo na sinulat ni Soledad Bormio Masangkay Bueller, grand apo ni General Masangkay na associate ni Andres Bonifacio. Dito ay makikita na bahagi marahil ng di man matawag na sumpa ang unang hocus-pocus na wala namang pikos machine sapagkat sa halalang nangyari, bagaman walang 1,000 manghahalal ang nandoon sa Tejeros, nakakuha si Emilio Rinaldo ng mahigit na 800 boto. At tiyak na natalo si Andres Bonifacio. Walang pikos ng machine na umanda, pero merong focus. Lalong luminaw ang mga bagay tungkol sa pagiging unang Pangulo ni Andres Bonifacio nang maipagbili ni Epifanio de los Santos Cristobal, kung saan napangalan ang pinaka-importante, pinakamahalagang highway sa buong Pilipinas, EDSA. Kaya kita nyo, ang kasaysayan natin, tubog ng gulo. Hindi tayo makadesisyon kung anong dapat gawin ito sa ating kasaysayan. Kasi ganun yung EDSA. Hindi, siguro symbolic naman. Ang ilang mahalagang dokumento, kaugnay ng pamahalaan at pagkapangulo ni Bonifacio. Iilan lamang ang mga ito. Sabi ni EDS, wala pang abuli, Fernie Santiago. Yung mga dokumentong yun ay nakita sa isang hugat ng mga manok. Walang. Baka naman may nagbigay sa kanya, pinagkatiwala sa kanya. At siya at ang kanyang pamilya sa loob ng halos 100 taon ay walang sinabi tungkol sa totoong kahulugan ng mga dokumento at ang kalalagayan ng politika sa pagtatapos ng ika-19 na siglo. Papakita ni Professor Chua na ang ilang dokumento ito ay mga stationery sa panahon yun. Siyempre, stationery, tayo nga napunta sa National Bookstore, bumibili tayo ng sarili natin stationery. Kung gusto natin na maging sosyal. Diba? Kung tayo naman ay kawani sa isang ahensya ng pamahalaan, meron tayong stationery, di ba? DLSU, Department of History, Dr. Rene Escalante, Chairman. Di ba ganun? Okay. So, dito ay may stationery si Bonifacio. Nakalagay sa letterhead ang sumusunod.
salin natin. Pangulo ng kataas-taasang kapulungan. Pangulo, head of Supreme Council. Pero meron din titulo siya na ang kataas-taasang Pangulo. Nakali. See? Supreme President. Pangulo ng Haring Bayang Katagalugan. Bakit Haring Bayan? Sabaran. Katagalugan people. Ngayon, yung mga ayaw sa Tagalog, sabi na, Tagalog lang yan eh. Pagkasa lang Tagalog, teka muna. Kayo marami sa inyo, nakapaglipot na sa buong Pilipinas. Diba? Sa Pampanga, may Rio Grande de Pampanga. Sa Cagayan, may ilog ng Cagayan. Sa Panay, may ilog ng Panay. No? Kakaros, naikutan tayo ng mga ilog. Kaya sabi ni Bonifacio, sino ka man? Bisaya ka man, Tagalog ka man, Ilocano ka man, Katipunano ka man, Tausug, Yakan, Maranao. May ilog sa tabi mo, di ka kumikilos yung kultura mo, o nga sabihin yung sibilisasyon ay nakukuha, nakakamit sa pamamagitan ng ilog. Kaya tayo ay mamamayan ng Katagalugan. Siyempre, mahirap na mabawi tayo mamamayan ng Pilipinas. No? After Philip II, the syphilitic king of Spain. Unang naggalaw, hiwalay yon sa Pangulo ng Haring Bayang Katagalugan. Unang naggalaw, the first to initiate the revolution. Mga titulong walang alinlang nagbibigay ng impormasyon sa atin kung ano ang kanyang mga kapangyarihan. Sa mga liham o liham na paghirang, katulad ng liham na natanggap ni Emilio Jacinto, liham na naipadala ni Andres Bonifacio, malayo pa ang pagkadakip sa kanya ng mga pwersa ni Aguinaldo. Sa makatwid, okay, ay ebidensya o patunay na bago pa siya hamunin ng mga pwersa ng Cavite na magdiwang at maggalo, ay ginagampanan na niya ang papel na Pangulo ng Pilipinas. Okay. Samantala, sa ilang mga taong nakaraan, nagkaroon ng pagkakataon ang National Historical Commission of the Philippines na makakuha ng kopya ng Archivo Historico Militar de Madrid. Maraming dokumento na nagsasabi kung paano kumilos ang Katipunan pagkatapos na sumiklab ang himagsikan ng ika-24 na Agosto 1896. Ngunit, ang mga dokumento sa loob ng archivo na ito, collection of documents, ay hindi nagpapasinungaling sa aming mga nasabi, sa aming maikling mga arkibo, malapa. Okay? Ay lalo lamang binibigyang lakas, lalo lamang isinusulong ang aming mga konklusyon na ang Katipunan ay naging isang pamahalaan. Si Andres Bonifacio ay hindi lamang nanatiling supremo ng Katipunan, kundi naging Pangulo, pambansang Pangulo ng Pilipinas. Magbibigay ako ng dalawang halimbawa. Sa loob ng archivo ay isang maliit na papel. December 1896. May isang katipunero na nagbabayad ng butaw o buwis. 1896.
malayo pa ang kanyang pagka-aresto sa Cavite. Sa makatwid, nagpa-function ang Katipunan hindi lamang bilang isang organisasyon na humingi ng membership fee, kundi isang buwis bilang mamamayan. Okay? Nang naghihimagsik na bayang Pilipino. Ang importante sa pagsasaliksik sa kasaysayan ay magkaroon ng isang attentive approach to language. Kasi, maaaring mamisread natin ang wika. Sabi ni Daniel Perona, na makikita natin sa naratibo ni Santiago Alvarez, nang nakasakay sa kabayo si Andres Bonifacio, sabi niya, mabuhay ang hari ng bayan. If you translate that, mabuhay ang king of the people. Na sinagot naman ni Andres Bonifacio, mabuhay ang haring bayan. Long live the sovereign people of Katipunan. Sa mismong account ni Santiago Alvarez, ay lumapit naman sa kanya si Alberto Evangelista na siyang pasimuno ng paggawa ng mga trenches. Alam natin na walang halaga ang trenches sapagkat kung ikaw ay involved sa guerrilla war, yung trenches na permanente, walang visa. Sabi ngayon ni Alberto Evangelista, kung pwede po sana ay tanggapin ninyo itong Maura Law na ating konstitusyon. Sabi ni Andres Bonifacio, meron na tayong sariling alituntunin na sinusulong. So, yung konstitusyon, sa atin alituntunin. Kita ba ninyo ang malaking pagkakaiba nun? At ang malaking kahalaga ng terminong alituntunin, tinutuntun. Sabi, sinusunod ang batas. Panghuli, sa bayan ng Santa Cruz, Laguna, na makikita din sa archivo nito, mahigit na 200 kasapi ng Katipunan ay sinusunod sa kanilang gobernador Silvio at silang lahat ay Katipunero. Marso, 18, siyam na 7, malapit ng Katipil, si Andres Bonifacio. Pero sila, sinusunod nila ang prinsipyo ng Katipunan. Pag binilang yung 243 men, that's about the entire town, no? Pwera na yung mga babae, lahat yan ng kalalakihan. Okay? At a time when the Tagalog provinces were under martial law. Now, this is interesting, okay? Because quite apart from the main period of Katipunan uprising, okay, bago mag-January o February ng 1897, may umaandar na istruktura na sinusunod ng mamamayang Pilipino. At ang paniwala nila, ito ay isang istrukturang hindi nga matatawag na Pilipinas o Pilipinas, kundi Katipunan. Ang aking eksposisyon ay ipagpapatuloy ni Professor Xiao Chua. Salamat po. Salamat po, Dr. Guerrero. Magkakaroon po tayo ng malayang kalakayan pagkaraan ng presentasyon ni Professor Chua. So, kung meron po kayo mga tanong, itabilang po natin at mamaya na natin sa gilid. Ang ating pong pangalawang tagapagsalita ay natanggap ang kanyang BA at MA Kasaysayan sa Universidad ng Pilipinas at tinatapos ang kanyang doktorado sa Panagong Universidad. Isa sa pinakakilalang public historians ng Pilipinas, ang dating pangalawang pangulo ng Philippine Historical Association. So without much further ado, Professor Title Charleston Briones. Magandang hapon po sa ating lahat. Ako po, kaorasan po ay
yung sarili ko. Magsasalita po ako sa loob ng 20 minuto para magkaroon po tayo ng isang malayang talakayan. Okay, pinadali ni Dr. Guerrero ang aking trabaho sapagkat marami na siyang naipaliwanag sana. Subalit, makikita din natin na yung sinasabi ni Ma'am, may mga bagong dokumento, yun po yung ipapakita ko sa inyo. So, Bonifacio ng Pangulo, isang presentasyon ng mga dokumento. Maraming salamat muli kay Dr. Escalante sa pagtataguyod ng gawain ito kasama ng DLSU Sociedad de Historia ng Departamento ng Kasaysayan. Okay, kung meron tayo kayong tanong, just follow me sa Twitter. Okay, sabi ng isang taga-Facebook, taga-Cagayan, Ateneo de Cagayan, let us put our faces into our palms and rest for this ridiculous petition. I beg to differ, hindi po ito ridiculous sapagkat nakikita natin na may mga akademiko na nagsasabi na meron namang bearing itong issue Bonifacio ng Unang Pangulo. So basically, noong 1993, unang pinahayag ito sa isang symposium sa, kung di ako nagkakamali, sa Andres University, Dr. Guerrero at si Mr. Villegas, Ramon Villegas at si Manuel Encarnacion. Kanina po, kasama natin, lumabas ng saglit, nandito rin po si Mr. Ramon Villegas. No? So, dito nila sinulat yan sa isang programa ng tuban with footnotes, yung Andres Bonifacio Father of the Philippine Nation at nilagay sa Sunya Kultura. Okay? So yun, pinakita na siya yung first president. Of course, marami nang napag-usapan pero muling nakuha yung issue lalo-lalo na si Robin Padilla ay gumawa ng pelikula na Andres Bonifacio ang Unang Pangulo. At kami po ni Dr. Guerrero ay naanyayahan na sumulat ng libro para sa aksyon ito. Tapos na yung pelikula, yung sinulat namin yung libro, kaya yan po nagkaroon ng society. Now, may usapan na rin po yan sa Philippine Graphic, kasi iba pang mga dyaryo. At yung Esquire po, ngayong aso, ay makikita niyo po yung artikulo na Bonifacio ang Unang Pangulo. So, pwede niyo mabasa yan. Now, noong 1993, yung kung letterhead na pinakita kanina, appointment paper kay Jacinto, yan po yung isa sa mga ginawa kong ebidensya na meron lang claim si Bonifacio sa kanyang letterhead na siyang Pangulo ng aming bayan at isang dyaryo, kopya ng dyaryo mula sa Madrid, Ilustrasyon ng Espanyola y Americana na nandang picture ni Bonifacio at nakalagay na siya ang titular ng Presidente de la República Tagala. Medyo siyempre sinasabi niya, magkaloko itong mga gumagawa ng gobyerno na ito. Pero sinabi niya, meron siyang gabinete. Ayan, may gabinete yung loko-lokong gobyerno nito at nakalagay yung El Tagalo Andres Bonifacio, Presidente de la República Katipunesca. So, pinapakita naman República Katipunesca at pinakita na si namamatay ni Kokolo. Si Andres Bonifacio at ang kanyang generalissimo Emilio Aguinaldo. So sa Pebrero 1897, alam ng mga taga-Madrid na may gobyerno at si Bonifacio ang Pangulo, si Emilio Aguinaldo ay isa lamang generalissimo. Okay, sinasabi ng iba na hindi pwedeng gobyerno yung kay Bonifacio sapagkat wala naman itong basic yung tinatawag na recognized ng Western government, recognized government in the West. No constitution, no foreign recognition, aside from the fact that there was little documentation that it functioned as a government. Gayun din, kung Katipunan ang pag-uusapan at unang Pangulo siya dahil siya ang Pangulo ng Katipunan, siya lang po ay pangatlong Pangulo ng Katipunan. At ang nauna ay si Rodata Arellano at ang pangalawa naman ay si Roman Basa. Gayun din, may nagsabi din na baka naman yung Pangulo niya, Pangulo lang ng barangay, Pangulo ng barangay captain lang pala yung gusto niya. Kasi yung mga mayor tawag dito, Presidente Municipal. So, ano ba yung intention niya? Na siya ay gusto niya maging national leader. No? Ngayon din, sabi nila, dapat yung claim lang ni Bonifacio, kahit si Xiao Chua, pwede magsabi si Xiao Chua ang unang Pangulo. Pero ano ba? No? Nag-function ba bilang isang gobyerno? So, ang sinasabi natin dito, bakit third president siya ng Katipunan? Bakit siya gagawin unang Pangulo? Ay sapagkat noong August 24, yan po yung date na sinasabi natin, na nag-transform yung Katipunan from a revolutionary government, from a
to a revolutionary government. And why is that the parang demarcation line? That the Katipunan government, which was first a secret society, government of a secret society, becomes a national government. So, ano yung makikita natin? The preamble of the Act of Bato states that the August 24 was the start of the revolution. So, malinaw sa mga Katipunero na August 24 talaga yung date na yun. Sa memoirs sa Santiago Alvarez, binanggit na kanina na walang cellphone, walang text message, walang telepono, walang textbook, no? Nagkaroon ng pagtawag si Andres Bonifacio ng pulong ng kataas-taasang kapulungan at 1,000 ang pumunta sa bahay ni Tandang Sora, sa bahay ko, sa Balitawa. No? 1,000 ang bilang. At anong ginawa? Nagplano ng pag-atake at yung bawat atake ay binigyan ng mga ranggo. Yung pang mga organisasyon po ninyo sa eskwela, nagbibigay mo ba kayo ng mga ranggo? Kami, Knights of Rizal, may ranggo din kami. Pero hindi ho kami army. Ibig sabihin, kung nagbibigay po kayo ng ranggo, kayo po ay army na. At kung may army kayo, kayo ay nagpa-function bilang isang gobyerno. Gayon din, isang lumang dokumento, draft ng appointment paper ay Mariano Alvarez bilang Pangulo ng Katipunan sa Cavite na nagpapakita na Caloocan, 26 August 1896, yung document mismo, 2 days after August 24, at sinabi ay sa pinagkaisahan na ginanap ng pulong ng kataas-taasang kapitanan ng ika-24 nitong umiiral na buwan, 24 August, at sa pagkakailangang maghalal ng magsisipamahala sa bayan at mag-aakay ng mga hukbo. Magsisipamahala sa bayan at mag-aakay ng hukbo. So, ibig sabihin, may intensyon na maging pamahalaan. Ngayon, supremo ang tinatawag natin kay Bonifacio, pero alam niyo ba, mabilisan na walang extant document na sinulat mismo sa kamay ni Andres Bonifacio na tinawag niya ang sarili niyang supremo. Maliban sa isang sulat na hindi natin mahanap ang original, sinabi niya ang iyong supremo Andres Bonifacio, at yung dokumento ng Tejeros, Acta de Tejeros, na nagsasabing siya pa rin ang Pangulo na sinulat ng ibang tao para sa kanya, na nakalagay ang pinagpipitagaan ng supremo. Pero lahat ng dokumento na nakita natin, kasi supremo daw, bakit? Sabi ng mga detractors, Bonifacio basically when petition like this and Bonifacio fanboys come out, they whine about how we should be president, despite that being elected as such and hold the monarch title supremo, which he alone and no one else will ever possess. Pag yung mga historian na interview sa FHM, sinasabi, if there's one thing that brought him down, it was his arrogance. He wanted to be called aming bayan and had aspirations for monarchy. Pero nakita nga natin doon sa mga CDs, nag-scans ng documents mula sa Archivo General Militar de Madrid na inipon naman ni Jim Richardson at ginawa niyang readable, very readable book, The Light of Liberty, Documents and Studies in the Katipunan 1892 to 1897, na yung tinatitle sa kanyang Supremo, he did not sign his name as such. Ang teorya namin dito, dahil yung mga Katipunero sa Cavite ay nagsasalita ng wikang Espanyol, yung titulo ni Bonifacio na kataas-taasang Pangulo ay kanilang sinasalin bilang Supremo. Okay? Pero kataas-taasang Pangulo siya. Bakit? Sa lahat ng dokumento, kataas-taasang Pangulo, Pangulo ng kataas-taasang Kapulukan, Pangulo ng Haring Bayan ng Kagalugan, ay sapagkat the chapter heads of the Katipunan are presidents. So siya lang yung kataas-taasang Pangulo, hindi dahil ang tingin niya sa kanyang sarili ay akin. Okay. Now, the Bonifacio leadership function as government, meron po sa Archivo General Militar de Madrid na ipakita na mayroong executive board at nandun si Bonifacio, nandun si Jacinto, si Valenzuela, at tinawag yung kataas-taasang sanggunian, Supreme Council. Sa ilalim niyan, ang mga sanggunian bayan na may Pangulo, at ganoon din ang setup na nasa ilalim din nila ang mga sangguniang balanghay at may mga sangguniang balanghay na walang sangguniang bayan. Anong gagawin? Pagsasama-samahin ng mga sangguniang bayan ang Pangulo niyan at sangguniang balanghay na walang sangguniang bayan at sila at magkakaroon ng tinatawag na highest decision-making body which is the kataas-taasang kapisanan. At then po yung pinatawag sa Balintawak noong August 24, 1896. Kung sa 1,000 po ang pupunta. Okay.
So yun o yun. Now, meron po sila korte. At ito po yung sangguniang lihim, Kamara Negra. No? Yung Kamara Negra ay binubuo ng 3 tao, si Bonifacio, Jacinto, at si Dr. Pio Valenzuela. At ito po ang kanilang mga pirma sa sulat ng Katipunan. Meron silang sariling lettering. At meron silang ito, yung dokumento ng mga pangalan ng mga offenders ng Katipunan na nasa Archivo General de Madrid na nagpapakita na meron silang justice system. Okay, sabi sa El Presidente Film, ni Cesar Montano, playing Bonifacio, and who's that guy? Si George Strigan bilang si Emilio Aguinaldo. Wala nang Katipunan sa Maynila, pero dito buhay pa ang himagsikan sa Cavite. Sinasabi, pumunta si Bonifacio sa Cavite dahil wala na siyang himagsikan sa Maynila. Pero hindi po totoo yun. Sapagkat malakas na malakas po yung tinatawag na hilagaan o yung tinatawag na mataas na sanggunian ng hilagaan na ang mataas na Pangulo ay si Isidoro Francisco at meron jurisdiction sa mga Katipunan chapters sa Manila, Murong, Bulacan at Nueva Ecija. At ano ang makikita natin dito? Iba't ibang sulat. December 3, 1896, mula sa mataas na pamunuhan, sinasabihan ng mga chapters na mag-assemble sa Pasig, Pantayanin, for a planned attack 11-12 December. Nag-uutos na iba't ibang mga sanggunian. Ano pa ho? So yan, pirmado, Isidoro Francisco at iba pa. Meron din letter si Emilio Jacinto, December 8, sinasabi na take care of the gunpowder and giving guns only to people loyal to the cause and other preparations for the attack ng Pasig. Meron pong letter dated December 12, 1896. Bonifacio was already intimated to the High Military Council in the Northern District about lost guns and prosecuting those who took them, congratulating them in helping in the Katipunan victory in Antipolo, ratifying election of military officers and other concerns. Meron din pong date na sinasabi na magkakaroon po ng eleksyon para maghalal ng 6 na council members at doon po sa sulat nakalagay na po ang resulta ng eleksyon. Nag-aalalan po ng council members, ibig sabihin po, meron po silang gustong gobyerno, no? na ipinapakita. Record of meeting by High Council, ito po'y katitikan, December 18, 1896, recited by the kataas-taasang pinunong Hukbo, Emilio Jacinto, the preparation for the planned attack on Pasig. Emilio Jacinto, signature. Letter dated 23 December 1896 from Jacinto to the High Council of the Northern District asking a release of a Katipunan offender and inquiring about electric batteries and his plans to test them with dynamites. Ayan po. So may ganun, may technology pa. Diba? Ito po yung sinasabi kanina, humihingi ng donation. At sinasabi ng mga taga-LCPAD sa amin na pag humihingi ng donation, ibig sabihin may taxation at ang taxation po ay isang ebidensya ng pamahalaan. Gayon din po, meron nung tinatawag na Certificate of Christening, pagbibinyag kay Patricia, 23 February 1897. Nag-release po ng birth certificates. Nag-release po ng marriage certificates. Ito po, Hieronimo Ignacio Julia Sagisag. Sir, bakit isa lang? Sir, bakit 2 lang yan? Bakit 8 lang yan? Bakit labing isa lang yan? Kailangan po namin daan-daan po yung dokumento. Hindi po nahuli yung mga ibang dokumento. Yung meron lang tayo, yung nahuli. We can imagine how much more yung kanilang mga sinabi, inilabas ng mga sulat. Gayun din, draft appointment mula sa High Council kay Felicissimo Frinesa bilang piskal ng Binangonan Morong bilang may otoridad sa nagaling sa kataas-taasang Pangulo ng Haring Bayan Katagalugan. Nasa Cavite na po si Andres Bonifacio. Pero, nandun pa rin, nagkakaroon ng pamahalaan. Gayun din, letter dated 11 April 1897 from Jacinto to Nakpil, asking for news about weapons from Japan and Hong Kong. Sinasabi na ni Dr. Guerrero nun na may diplomatic component. At meron pa, patay na si Bonifacio, September 18, 1897, may seal nung tinatawag na katulad nung kay Haring Bayan Katagalugan at humihingi ng donasyon mula sa Santa Ana, no? After Bonifacio's death. So, pinapakita dito na may leadership si Bonifacio at tulad na sinabi ni Jim Richardson, late 1896 to early 1897, the High Council did function as a form of local government in some areas, particularly to the east of Manila in the Sierra Madre foothills. Its leaders, both civil and military, organized elections, made appointments, planned and fought battles with the Spanish enemy, solicited funds for the revolutionary cause, and tried to deal with the consequences of the fighting on the civilian population.
Ilan pa pwede mo bigay sa akin? 5. Okay, good. Now, na-define na natin. Pag sinabi mong haring bayan, hindi po si Bonifacio yung hari. Siya po ay pangulo lamang ng haring bayan. Yung nga namumuno, ang bayan sa bayan. Ang bayan ay hari. Hari, power, bayan, people. What is that? That is people power. That is kratos, democracy. Okay? Gayun din sinabi sa isang Aguinaldo secretary na sinasabi na tinawag ang biyak na bato government ni Aguinaldo bilang pamahalaan ng haring bayan ng Tagalugan. May continuity. Kinikilala ni Bonifacio na, ay ni Aguinaldo na, may continuity. Ano pa ba? Sinulat ni Mabini ito. Sinabi niya na, sa dokumento niya ng konstitusyon, draft ng reglamento de la Constitución del Gobierno Revolucionario, ang haring bayan ay tinawag niyang Republika. At ito'y may konstitusyon. Nawawala lang yung konstitusyon, yun yung problema. Pero people kept on referring to it. And what is that constitution? Sabi nila Cartilla. Hindi mo na kami naniniwala dyan. Bakit? Kasi no, January 1892, wala pa akong Katipunan. June 7, 1892 po yan itinatag. Pero meron na silang konstitusyon. Ay, talaga? Oo, binabalak na. Hindi pa na tinatay Katipunan, plano na sila. At ano nakalagay doon sa konstitusyon nila? January 1892. Isinasaysay na ang mga Pangulong ito ay dumijiwalay sa Espanya, ayaw lang sabihin. Dumijiwalay sa Espanya, magbuhat sa araw na ito at walang kinikilala at kikilalin pangpuno at mga pangyayari kundi itong kataas-taasang Katipunan. January 1892, they're saying they are establishing a government. At dumijiwalay sila sa Espanya. At merong second version niyan, at dyan nakikita nyo na unang dokumento pa lang ng Katipunan, meron ng ganyan, sabi nga ni Lito Lunat, meron ng ganyang setup na pinalitan din nila. Ayan o, yung mga setup nila. Na pinalitan din nila nung sinulat nila yung konstitusyon nung Agosto naman ng 1892. Kakatatag pa lang ng Katipunan. At ito na yung setup na nakalagay doon. Meron pa silang seal? Meron po. Yan po yung seal ng gobyerno. At sabi nila, peke daw yung dokumento, pero nung nakita sa Spain, ang dami pa lang ganyan. May liwanag na Katipunan. Saan ba nang galing yan? Pinakita yun ni Robin, doon sa espada niya. Hindi siya araw. Hindi araw yan. Yan ay liwanag ng K, Katipunan. Kanang kalayaan. Liwanag ng kalayaan. At tulad ng mga government offices natin, babasahin ko na lang yung conclusion. Meron ng iba't ibang sangay at iba't ibang cell. Okay. At may flag. At may national anthem. At yung national anthem, tinukoy sa iba't ibang sulat. Eh, sir, kumalat ba yung national anthem na yan? Opo. Kasi tinukoy sa sulat ng mga Katipunero na natagpuan sa Archivo General Militar. O, sinabi na rin na yung Katagalugan ay yung buong bansa. Okay. At pati si Aguinaldo, ginamit yung salitang Katagalugan. This is August of 1897, kataas-taasan ng dakilang presidente ng Gobyerno Nasyonal ng Republika Pilipina ng Katagalugan, Ginoong Emilio Aguinaldo. So, ibig sabihin, yung pagkapangulo ni Aguinaldo ay nagpa-flow doon sa kinuha niyang posisyon bilang Pangulo ng Himagsikan. Eh, sir, walang recognition. Oo nga, wala. For foreign power, wala. Eh, wala din yung malolos. Kung ganyan tayo kahigpit, ang aking suggestion, tanggalin po natin yung malolos. Huwag na natin gawin presidente sa Aguinaldo with limited constituency like the Haring Bayan Katagalugan, limited representation like the Haring Bayan Katagalugan,
Tinatanggap lang natin yan kasi naka-Amerikana ang mga taong ito at sila ay nagsasabi na sila ay Republikano. Walang foreign recognition, wala ring teritoryo. Nakasyado, hindi naman niya sakop na yung buong bansa pa noon. Kasi Quezon na lang gawin natin unang pangulo. Ay naku, hindi pwede kasi, di naman Republican eh. Commonwealth yun eh. Sino rin yung unang pangulo natin? Ay, hindi rin pwede kasi wala nang recognition sa ibang bansa kundi sa Japan. Kasi yung Manuel Rojas na yung unang pangulo. Now, sinisiraan niyo lang si Aguinaldo. Hindi po. Actually, kulang tayo kay Aguinaldo. January 23, 1899 lang natin siya presidente, Malolos Congress. Hindi ba presidente siya even before that? But we don't make kilala. Diba? So, suggestion ko ganito. Hanggang mamatay siya, presidente si Bonifacio, May 10, 1897. Tapos naging presidente si Aguinaldo nung manumpasa sa pare, 23 March 1897, Monteros Convention, pag yung pakok biyak na bato, pupuputol siya doon, at matutuloy pagproklama niya ng independensya hanggang mahuli siya noong 1901. Teka sir, sandali lang, 1897, May 10, March 23. Hindi pwedeng dalawang presidente. Bakit? Ito, tinanggap natin. Dalawang presidente. Ito, dalawa din yung presidente, isang araw. Ang punto ko po dito, huwag na lang natin paghalu-haluin ng 15th president. 15 presidents. Pag-iwaiwalayin natin. Tawagin natin na first president, president ng aming bayan Katagalugan, Andres Bonifacio. Pangulo ng unang republika, hindi na Aguinaldo. Wala akong problema. Wala akong tayong masyadong away dyan. At hindi naman dapat palitan ng Independence Day. Okay, babasahin ko na lang po, no? May suporta na po tayo dun sa City of Manila. Meron po silang resolution para pag-aralan ito ng gobyerno. Pati ang City of Cebu, may unanimous ng City Council, paging ang City of Cotabato. At sa ating pong petisyon na sinimulan noong Nobyembre, pumirma na po ang mga historiador, Dr. Xiao Salazar, ang mga dekano at vice dean na naging dekano ng Lasal, mga profesor sa iba't ibang pamantasan. Ito po sa Ateneo de Zamboanga, siya po isang iswitang pare, si Albert Alejo. Ang mga PhD ng Departamento ng Pilipino at Panitikan ng Pilipinas at iba pa. Okay. At si Sir Toting Bunye, meron po siyang 3 Manila Bulletin articles. Sir, pwede mong bati tayo sa crowd. Attorney Toting Bunye, Metro Manila Commission Chairperson, dating mayor ng Muntinlupa, dating Presidential Spokesperson at Monetary Board, naniniwala po siya sa atin. At iba pa. Dr. Bere. Yan. At 2 national artists, Virilio Mario at si Bienvenido Lombera. At tapusin ko na. Tinawagan lang po ako nung isang araw ni former Foreign Affairs Secretary Alberto Romulo at sinasabi niya, nabasa niya yung article at tama po at naniniwala siya sa atin. Okay. At mga iba't ibang grupo. Okay. Babasahin ko po yung conclusion ko. Ayon sa ilan, hindi nila gustong makilala si Bonifacio bilang Pangulo dahil ayaw nilang maisama si Bonifacio na sa listahan ng mga taong hindi gaanong mabuti, Presidente. May ilan din na nagsasabing ang paglalagay sa kanya sa listahan ng mga Pangulo ay tila isang demosyon sapagkat siya na mismo ay nasa may mataas na pagkakilala bilang isang bayani. Ngunit paano kung ang mga ebidensya ay nagsasabing ang kanyang pamahalaan ay may tanaw na pambansa at siya ay nagsilbing Pangulo? Ibabaliwala ba natin ang historical na katotohanan nito? Sabi naman ng iba, hindi dapat gawin unang Pangulo si Bonifacio dahil kailangan baguhin ang mga textbook sa mga paaralan at maaari itong ikalito ng mga mag-aaral. Ngunit dapat bang isakripisyo ang katotohanan ng kasaysayan para sa praktikalidad? Noong July 7, 1994, dineklara sa isang pahayag ng National Historical Institute, NHI, 1994, ilang taon na po ang nakakalipas, sa isang unanimous na desisyon na hindi nakarapat ang state funeral para kay Andres Bonifacio bilang pinuno ng bayan o bansa Pilipino dahil the grant of a state funeral for Andres Bonifacio as the head of the Filipino nation or state necessarily reverses the verdict of death by an Aguinaldo-constituted judicial process a century ago against the Bonifacio brothers. The reversal by a contemporary non-judicial act of private entities can no longer change what happened in the past.
Ibig sabihin, nagpasya ang Estado noon na hindi karapat-dapat bigyan si Bonifacio ng karangalang kilalanin bilang Pangulo dahil kinikilala ito ang hatol ng pamahalang ginaldo si Bonifacio sa traidor at nangarapat lang ang military. Ang pagkilala ng pagkapangulo ni Bonifacio ay isang pagkilala sa unang manifestasyon ng isang pamahalang binuo ng pambansang pagkakaisa ng lahat ng tumubuso sa kapulong ito sa Pilipinas, na siya naging binhi sa pagsilang ng unang konstitusyonal na demokratikong republika sa Asia, ang Republika Filipina na pinamunuan naman ni Aguinaldo. Ang pagkilala sa pagkapangulo ni Bonifacio ay pagkilala sa konseptong ang pamahalaan ay nanggagaling sa taong bayan na kaakibat sa pangilustrado pangilit na pamahalaan kinikilala natin sa kasalukuyan. Ang pagkilala sa pagkapangulo ni Bonifacio ay pagkilala sa isang uri ng pamahalaan hindi lang kinopya sa kanluran ng estilo ng demokrasya kundi sa isang konseptong nanggaling sa atin na pagkataguin sa puwi at kabanalan ay magdudulot ng kaginawaan na siya namang magdudulot ng tunay na kalayaan. Ito mga kinakailangan mag-ugali ng bawat isa sa atin, lalo na sa ating mga pinuno, bago tayo tumahak sa landas ng tunay na kalayaan at kaunlaran. At sa huli, ang pagkilala kay Andres Bonifacio bilang Pangulo ay magbibigay ng katarungan, will give justice to the father of the Filipino nation. Maraming po salamat. Salamat po. Oras po para sa malayang talakayan. So, kung meron kayong katanungan, itaas po ang mga kamay, kayo at lalapitan. Sir. Good afternoon, ladies and gentlemen. Good afternoon, Dr. Guerrero, Dr. Villegas, Professor Chua, and the organizers of this forum. I have three confessions to make. First confession is my paternal grandfather, Ignacio, after whom I was named, fought with the forces of General Aguinaldo. Okay? So I had a bias. No? I said I had a bias. Number two, I'm an Athenian. Number three, I cannot speak as fast as Professor Chua. So if you'll allow me just to say my piece, maybe in a slower manner, I would like to approach this from the point of view of a court of law. Okay? We've heard of the term judgment of history. So if there's a judgment of history, there must be a judge of history. And there must be a court of history. I'm sure that what Dr. Guerrero et al. And Professor Chua are doing is they're appealing a previous adverse judgment in history. And that judgment was rendered years ago when Aguinaldo was adjudged as the first Philippine president. Okay. Now, I'm sure that this court of history has its own rules and procedures for tackling the proposal of Dr. Guerrero et al. But let me just talk from the point of view of an ordinary court of law. In an ordinary court of law, there is a relief granted to an adversely affected party. So here I'm talking of Professor Chua, Dr. Guerrero et al. As the adversely affected party who are appealing a previous judgment that Aguinaldo is president. So that relief in the court of law is known as a motion for new trial. So now, si Professor Chua, Dr. Guerrero are filing a motion before this court. It's called a motion for new trial. Napakahirap mapagbigyan ng isang motion for new trial. And there are several elements. And let me just read these elements that Dr. Guerrero and Dr. Chua will have to prove before a regular court of law. First of all, there are several grounds for applying for a motion for new trial, and one of them is very similar to these grounds that you're invoking. And that ground in the court of law is called newly discovered evidence. So
So what are the elements of a newly discovered evidence? One, the newly discovered evidence must be discovered after the trial. So itong mga nakikita natin ngayon, 1993, and the recent evidence were discovered after the trial. Number two, the newly discovered evidence could not have been presented during the trial, even with the exercise of due diligence. Again, hindi pa tayo techie nun, no? So we could not access the archives in Spain. Number three, this newly discovered evidence must be material and not merely cumulative. Ang ibig sabihin nito, it must say something new. It must not merely repeat a fact that is already known. And number four, this newly discovered evidence must be of such weight that it would probably change the judgment if admitted. If I were sitting in a court of law and I hear these arguments of Dr. Guerrero and Dr. Chua, I would, in all probability, grant their motion for new trial. So what happens when a motion for new trial is granted? The judgment is automatically vacated. Number two, this new trial will proceed de novo. It's as if a trial was heard before. So we will start right from scratch. And to quote retired Supreme Court Justice Antonio Pangilinan, and I emailed him before I came here, asking his permission to quote him. He said, "Magistrates are not bigots or stubborn of heart. They do change their positions when persuaded by reasoned arguments, verbal or written." I respectfully submit to this group here that the judges in the court of history would be wisely advised if they adopted the same rule. Thank you. I would like to share her comments. Ito ba yung gusto sabihin? Alam niyo po, nung sinulat namin ni Manny at Bonnie yung dalawang artikulo sa Sugyap Kultura, wala pa nga kaming footnotes nun eh. Kasi nga, yung Sugyap Kultura ay magazine. So, medyo pinagbawalan na kami. Ilagay lang yung mga footnotes kasi mahahaba. Yun ang punto bilang isa. Punto bilang dalawa, na marahil ang commendation ay dapat ibigay kay Professor Xiao Chua. Wala kaming agenda. Agenda na na pagdiinan sa palanan na si Bonifacio ay Unang Pangulo at nagtadak na isang pambansang pamahalaan. Kontento na kami sa aming pagkatuklas na ano Pangulo siya? Despite the limited number of documents. Haring bayan, mamamahala sa bayan. In other words, may uniqueness yung wika na isang daang taong hindi binigyan ng bansa. Masaya na kami doon. Ngunit, habang ginagawa namin yung artikulo, dapat siguro ibahagi sa inyo, tinatawanan kami. Ang kapwa namin, mga mag-aaral na kasaysayan, ito yung ginagawa nyo. At saka diba ninyo alam, mayroong mga makapangyarihan na hindi kayo papayagang isulo ang ganitong kaisipan. Anyan pa rin sila. Kaya natin bigyan ng pangalan, baka maging popular pa sila. Si Bonifacio ang dapat na maging popular. Nais kong bigyan din ng sinabi ni Atty. Bunye, sapagkat sa totoo, ang landas na tinatahak ng historiador ay landas na tinatahak din ng abogado. Mas madaling kumuha ng resulta ang abogado
sapagkat ang totoo ay nalalakhala. Napaparusahan ang may kasalanan na ililigtas o nagkagantimpalaan ang walang kasalanan. Ganun din naman sa history. Kaya lang hindi namin ma-push yung lethal injection, di ba, sa may kasalanan. Ngunit, ang resulta ng pananaliksik ay nandiyan. Kung hindi man mangyari sa ganitong panahon, darating ang panahon na ang katotohanan ay matatambal. Well, ano pa magbabago kung gawin nating unang Pangulo si Bonifacio? Well, yung history po may lessons. At yung lessons na yun, pagka hindi ho natin natama yung kasaysayan natin, wala tayong direksyon. Buti pa yung England may one direction. No? So, kung hindi natin maitatama ito, patuloy lang po natin uulitin yung nangyari sa bundok ng mga Gondon noong IOGS 1897. Pinapanganak pa lang po natin yung bayan natin, nagpapatayan na po tayo. Hanggang ngayon noon, nagpapatayan pa rin tayo. Marami po salamat. Bilang pagwawakas, nais ko pagawagin si Dr. Milagros Guerrero at si Rene Escalante para sa pagbibigay ng katibayan ng pagkilala. Pagkasahin ko po nilalaman ng sertipiko, Pamantasan ng Dalasal, Maynila, Colegio ng Mananayang Sining, Departamento ng Kasaysayan, iginagawad ang katibayan ng pagkilala kay Dr. Milagros Guerrero para sa kanyang natatang lekturang pinamagatang Bonifacio, Unang Pangulo, sa pagbabahagi ng kanyang lektura sa mga mag-aaral na Lasalliano at sa kanyang pagpapakita ng malasakit sa bayan sa pamamagitan ng marubuhok na pagpapalaganap ng kasaysayan sa mga kabataan. Firmado ni Prof. Rene Escalante, PhD, at Dr. Julio C. Pinhati, PhD, Decano ng Colegio ng Mananayang Sining. Pangalawang sertipiko na pareho rin po nilalaman kay Professor Michael Charleston University. Marami pong salamat at magandang hapon sa inyo lahat.